Magandang umaga, ngayon ay Miyerkules, ika-26 ng Hunyo, 2019. Narito ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa ulo ng ating mga balita. US President Donald Trump nilagdaan ang isang executive order na nagpapataw ng financial sanctions sa laban sa Supreme Leader ng Iran at ng kanyang mga associates. European UN envoy na nanawagan ng kapayapaan sa Persian Gulf kasunod ng lumalalang tensyon sa pagitan ng US at Iran. 4 katawang patay habang 65 iba pa ang nasugatan sa nangyaring train crash sa Bangladesh. 4 na bangkay na kinabibilangan ng isang babae at 3 bata natagpuan ng mga otoridad sa US-Mexico border. Ako po si Ben Bernaldez, ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng mga balita. Nilagdaan ni US President Donald Trump ang isang executive order na nagpapataw ng financial sanctions laban sa Supreme Leader ng Iran at ng kanyang mga associates. Sinabi ni President Trump na ang Supreme Leader ang responsable sa hostile conduct ng Iran. Anya, hindi nais ng Estados Unidos na magkaroon ng hidwaan sa Iran, subalit magpapatuloy ang pagpapatupad nila ng pressure para mapigilan ito sa pag-develop ng mga nuclear weapons at sa pagsuporta sa mga militant groups. Magugunitang bumitaw ang Estados Unidos sa 2015 nuclear deal na nilagdaan ng mga world powers at ng Iran. Sinabi ng US President na ang hakbang na kanyang ginawa ay bilang pagtugon sa serye ng aggression ng Iran. Kabilang narito ang pagpapabagsak sa $100 million na US surveillance drone sa Strait of Hormuz. Sanctions imposed through the executive order that I'm about to sign will deny the Supreme Leader and the Supreme Leader's office and those closely affiliated with him and the office access to key financial resources and support. The assets of Ayatollah Khomeini and his office will not be spared from the sanctions. These measures represent a strong and proportionate response to Iran's increasingly provocative actions. We will continue to increase pressure on Tehran until the regime abandons its dangerous activities and its aspirations, including the pursuit of nuclear weapons, increased enrichment of uranium, development of ballistic missiles, engagement in and support for terrorism, fueling of foreign conflicts, and belligerent acts directed against the United States and its allies. The agreement that was signed was a disaster. It was not doing what it was supposed to do. Many bad things were taking place. And most importantly, it was so short-term that within a very short number of years, they would be able to make nuclear weapons, and that's unacceptable. Never can Iran have a nuclear weapon. Today's action follows a series of aggressive behaviors by the Iranian regime in recent weeks. I think a lot of Kinundina ng Iran ang bagong sanction na ipinatupad ng Trump administration laban kay Islamic Republic Supreme Leader Ayatollah Khomeini at sa kanyang associates. Sinabi ng Iranian Foreign Ministry na ang nasabing hakbang ng US ay nangangahulugan ng permanenteng pagsasara ng diplomasya sa pagitan ng Tehran at Washington. Balak din ng US officials na magpatupad ng sanctions laban kay Iranian Foreign Minister Mohammad Javad Zarif. Samantala, sinabi ni Foreign Ministry spokesman Abbas Mousavi na ang ginawang hakbang ni President Trump ay katapusan na rin ng diplomasi ng dalawang bansa. موسوی تاکید کرد سخنگوی وزارت خارجه ایران تحریم‌های جدید آمریکا را بسته شدن همیشگی راه دیپلماسی خواند. موسوی افزود تحریم بی‌حاصل رهبری ایران و نیز فرمانده دیپلماسی کشور یعنی بسته شدن همیشگی راه دیپلماسی با دولت مستأصل آمریکا. موسوی تاکید کرد دولت ترامپ در حال نابودی همه سازوکارهای جا افتاده بین‌المللی برای حفظ صلح و امنیت جهانی است. سخنگوی وزارت خارجه ایران تحریم‌های جدید آمریکا را بسته شدن همیشگی راه دیپلماسی
Tinawag ng UN Ambassador ng Iran na napakapanganib ang kasalukuyang sitwasyon at hinimok ang Estados Unidos na pahupain ng tensyon at itigil ang ginagawang military adventurism sa rehiyon. Sinabi ni Ambassador Majid Ravanchi na ang desisyon ng Trump administration na magpatupad ng bagong sanctions laban sa Islamic Republic ay isang indikasyon ng pagiging hostile ng US sa mga Iranian people at sa mga leader nito. Idinagdag pa ng opisyal na imposible sa ngayon na magkaroon ng pag-uusap sa pagitan ng US at Iran dahil hindi maaring simulan ang dialogo kung ang isang panig ay patuloy na nananakot at nagbabanta. We want neither war nor an escalation of tension in the Persian Gulf region. But certain circles from inside and outside of the region, through dangerous acts, are attempting to escalate the tensions. The US decision today to impose more sanctions against Iran is yet another indication of continued US hostility against the Iranian people and their leaders, and that the US has no respect for international law and order, as well as the views of overwhelming majority of the international community. To ease tensions in the broader Persian Gulf region, the US must stop its military adventurism in our region, as well as its economic war and terrorism against the Iranian people. Is not ready yet. Nanawagan ang France, Germany at United Kingdom na magkaroon ng de-escalation at dialogo kaugnay ng lumalalang tensyon sa Persian Gulf. Ito ang laman ng kanilang ginawang joint statement pagkatapos ng closed UN Security Council consultations sa kaso ng pag-atake sa dalawang oil tankers sa Persian Gulf at sa pagpabagsak sa isang unmanned US drone. Magugunitang isinisisi ng Estados Unidos sa Iran ang nangyaring tanker attacks na pinabulaanan naman ng Tehran. Iginigiit din ni US President Donald Trump na ang pinabagsak na drone ay nasa international airspace, subalit iginigit naman ng Iran na ang US aircraft ay pumasok sa kanilang airspace. Samantala, muling binigyang diin ng France, Germany at ang United Kingdom ang kanilang suporta sa 2015 nuclear deal sa Iran. The attacks, France, Germany and the United Kingdom are gravely concerned by the increased tensions in the Gulf that were further heightened after the downing of the US drone by Iran on the 20th of June. These developments risk miscalculation and conflict. We call for de-escalation and dialogue with full respect for international rules. We reiterate our strong condemnation of attacks on the tankers in the Gulf of Oman, the acts of sabotage on 4 vessels off Fujairah, and any threat to the safety of maritime traffic and peace and security in the region. The attacks on tankers contravene international rules on freedom of navigation and maritime transport. They carry environmental risks, and they have the potential to further destabilize an already volatile region. Germany and the United Kingdom stress the commitment. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Para sa mga viewers namin sa Middle East at North Africa via OSN, hello sa inyong lahat dyan! Ako po si Alma Angeles at araw-araw tayong magkasama sa Eagle News International. Dito tayo sa Net25 at OSN, siguradong at home ka dito. Sa pagbubukas ng ika-4 na season ng negosyo, asenso at iba pa, tila hindi lamang pinto ang nagbukas sa ating programa dahil malugod tayong pinatuloy sa bahay ng bago nating kasangga. Pinagkakatiwalaan sa pagninegosyo, ang Department of Trade and Industry. Kaya naman papasalan natin ang buong Mimaropa para ipatingin, ipatikim, ipadama at iparinig ang iba't ibang kwento ng pag-asenso dahil sa pagninegosyo. Kaya naman linggo-linggo, alas 5:30 ng hapon, manood, matuto, magnegosyo. Dito lamang sa programang nagbibigay ng impormasyon at inspirasyon sa pagninegosyo. Ito ang inyong lingkod, Francis Chis Garcia, at ito ang negosyo, asenso at iba pa.
Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. Hi, ako po si Mark Bautista at abangan ninyo ako ngayong linggo, alas 8 ng gabi, dito lang sa Net 25. Kahit mabot pang habang buhay, ako'y makita. Ako'y makita. Isang Bangladesh Express train ang nadiskaril sa isang railway bridge sa northeastern ng Bangladesh na ikinasuwi ng 4 katao at ikinasugat ang 65 iba pa. Ayon sa mga opisyal, patungo ang Upaban Express train sa kapital ng Dhaka nang mangyari ang aksidente sa bahagi ng Kulara sa Mulzibazar District. Sinasabing bumigay ang rail ng bridge habang dumadaan ang train. Hindi pa malaman ang dahilan kung bakit bumigay ang rail ng bridge. Sa report naman ng local TV stations, mahigit sa 100 ang nasugatan sa pangyayari. Sinabi naman ng isang fire service at civil defense official na nasa 25 katao ang dinala sa ospital. Poison injured person rescue করে নিকটবর্তী উপজেলা স্বাস্থ্য কমপ্লেক্স তুলরা প্রেরণ করা হয়েছে। তারপর 3টা ডেড বডি স্পটে পাওয়া গেছে আর একটা হসপিটালে নেওয়ার পরে মারা গেছে বলে আমরা শুনেছি। টোটাল এখানে ট্রেনে বগি ছিল 16টা বগির ভিতরে 10টা বগি নিয়ে ইঞ্জিন চলে গেছে, পিছনে 6টা বগির থেকে এটা ছুটে গেছে। পিছনের 6টা বগির ভিতরে লাস্ট বগি ব্রিজ ভেঙে নিচে পড়ে গেছে এবং আরো 3টা বগি একদম পুরোপুরি লাইনচ্যুত হয়ে গেছে আর অবশিষ্ট 2টা বগি আংশিক লাইনচ্যুত অবস্থায় আছে। Namatay ang isang German Air Force pilot nang sumalpok ang kanyang fighter jet sa isa pang jet sa kasagsagan ng kanilang training mission sa northeastern Germany. Ayon sa German Air Force, nagawa ng pilot ng isa sa Eurofighter jet na makapag-eject kaya ito nakaligtas. Naganap ang banggaan ng 2 fighter jets alas 2 ng hapon malapit sa Lake Müritz, 100 kilometro sa hilaga ng Berlin. Apat na bangkay na ang kinabibilangan ng isang babae at 3 bata ang natagpuan ng mga US authorities sa South Texas malapit sa border ng Mexico. Ayon sa mga otoridad, posibleng namatay ang mga biktima sa dehydration at heat exposure matapos silang tumawid sa Rio Grande para makapasok sa Estados Unidos. Sinabi ng isang law enforcement official na wala namang nakikitang foul play sa pagkamatay ng mga biktima. Ang babaeng biktima ay tinatayang nasa early 20s kasama ang isang toddler at 2 sanggol. Hinala ng mga investigador ilang araw nang patay ang mga biktima bago sila matagpuan. Naantala ang paghahanap sa mga nawawalang international climbers sa unclimbed Himalayan peak sa northern India. Sinabi ni Indo-Tibetan Border Police spokesman Vivek Kumar Pandey na hindi makapasok ang mga helicopter sa lugar dahil sa masamang panahon. Anya, nagpapatuloy naman ang paghahanap ng mga sundalo sa pang-8 climber na natabunan ng snow. Una rito, pinangunahan ng veteran British mountaineer na si Martin Moran ang isang team na kinabibilangan ng 3 Britons, 2 Americans, 1 Australian at 1 Indian ang expedition sa Nanda Devi East. Noong linggo ay natagpuan ng mga
paramilitary soldiers ang katawan ng 7 sa 8 climbers sa altitude na mahigit sa 5,000 metro. Ayon sa Scotland-based company ni Moran, huli nilang nakontak ang expedition team noong pang May 26. Ayon sa mga otoridad, natabunan ang mga biktima ng nangyaring avalanche at pinaniniwala ang patay na ang lahat ng mga ito. Ang Nanda Devi na nasa pagitan ng India at China ay ang world's 23rd highest peak. The team has recovered 7 dead bodies. We were able to dig them out from the snow, the area from where they were missing, reported missing from 26th May. 1 dead body is still missing. Out of these 7, there is 1 woman mountaineer also, and 1 Indian origin mountaineer was there in the 7, which we have recovered. So right now we are looking for the 8th body. Today the weather conditions were not good, and there is snowing since morning. We tried to go to the location again to find that the 8th body we can get. But due to the weather conditions, we have not been able to trace that. Right now, the bodies are at 18,000 feet. So they will be winched. The winching will be done. Humingi ng paumanhin ang Chief Executive ng Nissan at ang mga board members nito sa mga shareholders sa idinulot na problema ng nangyaring misconduct scandal na kinakasangkutan ng napatalsik na chairman ng Nissan na si Carlos Ghosn. Sa isinagawang pagpupulong kasama ang mga shareholders, pare-parehong humingi ng apology si Nissan CEO Hiroto Saikawa at mga miyembro ng board. Magugunitang si Gon ay naharap sa kasong pagpapasilpika ng financial reports sa pamamagitan ng umano'y underreporting ng retirement compensation at breach of trust dahil sa pag-divert ng pera ng Nissan sa kanyang personal gain. Nanindigan naman si Gon na inosente siya sa mga kasong isinampa laban sa kanya. はじめにですね、業績等の報告に入る前に、昨年度発生いたしました不適切な監査検査並びに、元会長らによります重大な不正事案につきましてですね、株主の皆様に大変なご心配をおかけいたしました。改めて会社を代表いたしましてですね、深くお詫びを申し上げたいと思います。Inaprobahan ng mga Nissan shareholders ang pagpapatupad ng bagong system of committees na mangangasiwa sa kumpanya at pinamalagi rin sa posisyon si Nissan Chief Executive Hiroto Saikawa at mga miyembro ng board. Ito ay dahil sa patuloy na pagkakaroon ng profits at dividends ng Japanese automaker sa kabila ng iskandalong kinakasangkutan ng dating Nissan chairman na si Carlos Ghosn. それが決してですね、私の気持ちで言いますと、日産の実力としてはこんなものではないと思ってますんで、ここではね、私としては不満だということを申し上げておきたいと思います。もちろんこれはさまざまな実績で評価をいただかなければいけないというふうに思っておりますけれども、そのためにもですね、業績を回復させていきたいというふうに考えております。剰余金のですね。Patuloy ang isinasagawang cleanup sa Mount Everest. Sa pinakamataas na bundok sa buong mundo, gabundok din ang basura ang narecover ng mga otoridad na kinabibilangan ng mga oxygen cylinders, gloves at food wrappers. Tumutulong na rin ang Nepalese Army para linisin ang Mount Everest at ang mga trekking trails. Sa taas na 8,000 meters, mararating ang Camp 4 na siyang highest campsite bago marating ang tinaguriang death zone, ang summit ng Everest. Sinabi ng mountaineer at environment activist na si Dawa Steven Sherpa na nasa 30 tents ang dinatnan nilang inabandona ng mga trekkers sa Camp 4. Ayon pa kay Sherpa, nasa 5,000 kilo ng basura ang naiwan sa lugar. Anya, mula nang simulan nila ang cleaning expedition, nasa 20,000 kilo na ng basura ang kanilang nakolekta. Camp 4 is in a really bad state right now, and it seems that this is relatively new garbage, so that's been there in the last 3 years, I think.
after the earthquake. I think I noticed that there are entire tents just left behind with everything, all the contents left there. Inulunsad ng SpaceX ang pinakamalaki nitong rocket na may 24 na research satellites. Ito na ang ikatlong flight ng Falcon Heavy rocket, subalit una sa ilalim ng military order. Ang Defense Department mission na ito na tinangguri ang STP-2 for Space Test Program ay inaasahang makakapagbigay ng data para sa mga susunod na national security launches. Ayon sa SpaceX, ang nasabing mission ay isa sa kanilang most challenging launches. Ang mga satellites ay kailangan mailagay sa tatlong magkakaibang orbits na nangangailangan ng multiple upper stage engine firings. Nangangailangan ng ilang oras bago mai-release ang lahat ng mga ito. Second stage looking good, headed to low Earth orbit carrying the... At ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng mga bubo sa Eagle News Service, ako po si Ben Bernaldez and I am 1 with 25. Susunod na ang Agilang Balita.